Habang naghihintay sila Gonzalo sa paggising nila Samuel, pilit niyang inaalam ang lugar na kanilang napuntahan. Ayon kay Pio Carpio, na ang lugar na yon ay ang entradang parte ng lupain ng mga engkanto na kung saan doon magsisimula ang kanilang paglalakbay patungo sa kinaroroonan nila Mamang. Nabalitaan kasi nila Pio Carpio na kasalukuyang nakikipaglaban si Ginang Cedes at Dadoy sa mundo ng mga engkanto, kung kaya't ninais nilang puntahan ito. Dagdag pa ni Pio Carpio na ang kinakaharap noon nila Ginang Cedes ay ang mga uri ng mga engkanto na gumagambala sa pagtawid ng mga elementong nakakatulong sa pagyaman ng mundo. Lahat ng tanawang kanilang dinaraanan ay maaaring binabantayan ng ganoong uri ng mga nilalang. Habang patuloy silang nag-uusap ni Pio Carpio, hindi nila napansin ang mga nilalang na kumukubli sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagising sila Samuel at ang iba pa nilang mga kasama. Bale, sa pagkakataong yon, 7 na silang magkakasamang pumasok sa mundo ng mga engkanto. Sa pagtayo noon ni Samuel, ay biglang nanlaki ang mga mata nito at agarang nagsisisigaw na para bang meron itong nakitang hindi kaaya-ayang nilalang. Nang marinig ni Pio Carpio ang pagsigaw ni Samuel, agad din naman nilang tiningnan ang lugar na sinisipat nito. Pagsipat nila sa isang nagliliwanag na puno, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng isang kakaibang nilalang na nagmamasid sa kanilang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umalulong ang nilalang na yon na para bang isang baboy. Paglalarawan dito ni Gonzalo, maihahalin tulad mo ang tindig nito sa isang tao. Ang tanging pinagkaiba lamang ng mga nilalang na yon sa isang ordinaryong tao ay ang hugis ng katawan nito at kaanyuan. Meron itong bilugan na mga kamay at may mga matatalas na tinik papaikot dito. Nanlilisik din ang pulang mata nito na halos maihahalin tulad mo sa isang gagamba. Wala ding labi ang mga nilalang na yon at meron itong malasakabayong mga ngipin. Nakasuot din yon ng balat ng isang hayop at meron itong malakabayong mga paa. Nang magkatitigan sila ng nilalang na yon, bigla itong lumabas sa kanyang pinagkukublian. Agaran ang pagsugod nito sa kinaroroonan nila Pio Carpio na siyang labis na ikinagulat nila Gonzalo. Hindi kasi nila noon inaasahan na ganoong kabangis ang nilalang na kanilang nasilayan. Paglapit ng engkantong yon sa kanilang kinatatayuan, laking gulat na lamang nila Gonzalo nang mapansin nilang napakatigas ng kabal nito sa buong katawan. Hindi ito nagagawang masugatan ng kanilang sandata kapag hindi gaanong dinidiinan. Kapag nasusugatan din ang nilalang na yon, ay mas lalong nagiging malakas ito ng ilang beses. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban sa engkanto, ay halos ibinuhos na nila ang lahat ng kanilang kakayahan upang mapaslang lamang ito. Ang ginawa noon nila Pio Carpio ay pinaikutan ito ng isang mahiwagang baging upang magawa nilang limitahan ang galaw nito. Nang tuluyang makahanap noon ng pagkakataon si Gonzalo, agaran din naman niyang itinarak sa likod nito ang tabak ni Mapulon. Sa pagtarak ni Gonzalo ng kanyang armas, biglang nagsisisigaw ang engkanto habang sumusuot ito sa masukal na gubat. Hindi na ito nagawang habulin nila Gonzalo, gawa ng hindi sila pamilyar sa lugar na yon. Tama ngang hinala ko. Marami nang gumagalang demonyo sa lugar na ito. Sana lang mabalitaan ni Ruben ang mga pangyayaring nagaganap dito sa mundo ng mga engkanto. Wika ni Pio Carpio. Bakit ho, Tio?
Hindi pa ba kayo nakakaengkwentro ng mga ganoong uri ng nilalang sa tuwing nadadapo kayo sa lugar na ito? Tanong naman ni Gonzalo. Hindi, iho. Kadalasan kasi, ang mga bumabantay sa mga tanawan ay mga mabubuting engkanto. Ginagabayan ng mga ito ang mga ermetanyo at mga albularyong nadadapo sa kanilang mundo dahil sa kinikilala nila itong mga panauhin. Ngayon nga, labis akong nagtataka kung bakit hindi na ako nakakakita ng mga mabubuting elemento sa paligid. Pagpapaliwanag naman ni Pio Carpio. Matapos ng kanilang pag-uusap, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Nagsindi sila noon ng ilang sulo, gawa ng medyo may kadiliman pa ang buong paligid. Hindi kasi gaanong nakakapagbigay ng sapat na liwanag ang hindi mabilang na buwan sa mundo ng mga engkanto. Ayon kay Gonzalo, na nasa 9 ang bilang ng buwan doon na hindi gaanong kaliwanagan. Pero napakarami talagang buwan. Kahit umaga ay nakalitaw pa rin ito, kasabay ng haring araw. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay nadapo na nga sila sa lugar na napakaraming matatalas na mga bato. Makapal din ang hamog sa lugar na yon, kung kaya't limitado ang kanilang mga nasisilayan. Hindi naman alintana ni Pio Carpio ang ganoong lugar, sa kadahilan ng ilang beses na siyang nadapo sa mundo ng mga engkanto. Alisto kayo sa lugar na ito, dahil isa ito sa mga pugad ng mga marindaga. Wika ni Pio Carpio. Para sa mga hindi nakakaalam, ang marindaga ay isang engkantong kalahating tao at kalahating ahas. Kadalasan sa mga ito ay nag-aalaga ng mga markupo na siyang nagbibigay sa kanila ng pagkain sa bawat araw na dumaraan. Hindi gaanong nagsisilabas ang ganoong uri ng nilalang dahil sa mas pinipili nilang matulog kapag tapos na silang kumain. Kapag nagutom ang marindaga, ay hahanap ito ng pagkaing makakapagpuno sa kanyang kalamnan. Wala din itong sinasantong nilalang sa tuwing walang laman ang kanilang mga tiyan. Kadalasan sa mga ito ay naninirahan sa ilalim ng bato na merong malamig na temperatura. Hindi din gaanong mapanganib ang mga marindaga kapag hindi sila nagagambala sa kanilang tahanan. Huwag kayong gagawa ng ingay kahit na anong mangyari. Tahimik tayong tatawid sa pugad na ito upang hindi magising ang mga markupong nasa paligid. Dagdag pa ni Pio Carpio. Nang marinig ito nila Samuel, pinili nilang patayin ang kanilang mga nagliliyab na sulo. Ayaw kasi ng mga ganoong uri ng engkanto ang makaramdam ng init kapag oras ng kanilang pamamahinga. Si Gonzalo din noon ang nauna sa kanilang pangkat dahil siya ang merong pinakamatalas na paningin. Sa pagpapatuloy ng paglalakad, ay may nasisipat si Gonzalong matatabang mga buntot ng ahas. Gumagalaw ito sa lupa, kung kaya't tiyempuhan ang kanilang pagtawid sa pugad ng mga marindaga. Dahil sa ingat na ingat sila sa kanilang bawat galaw, ay halos abutan sila ng ilang oras makatawid lamang sa lugar na yon. Hindi rin sila gumagawa noon ng ingay dahil alam nila ang kahahantungan kapag may isa sa mga marindaga ang magawa nilang magambala. Kahit ano pang lakas ng mga karga nilang taglay, ay hindi nila matatakasan ang pugad na yon dahil sa sobrang daming nakatira dito. Aminado din noon si Pio Carpio na 2 lamang sa mga marindaga ang kaya niyang harapin ng sabay. Kapag nagkataong mapaikutan sila ng mga ganoong uri ng nilalang sa pugad nito, ay tiyak na ang kanilang kamatayan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakatawid sila Pio Carpio ng ligtas.
Nang tuluyan na silang makalayo sa mabatong lugar na yon, ay nadapo na nga sila sa mga punong triple ang taas kesa sa mga punong tumutubo sa mundo ng mga tao. Dahil sa mga malalaking dahon ng mga ito, kung kaya't lalong pahirapan sa kanilang pangkat ang maaninag ang liwanag ng buwan. Pinili na din nila noon ang magsinde ng kanilang mga sulo upang hindi sila maligaw sa kagubatan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ay napakaraming iba't ibang hayop ang kanilang nasisilayan. Ang ilan sa mga ito ay nagliliwanag, habang ang iba naman ay binabalot ng kadiliman. Meron din sila noong nakitang baboy ramo na halos isang dipa ang sungay. Kasing laki din yon ng kalabaw at meron itong 3 pares ng paa. Pagsilay ng baboy ramo sa sulong daladala nila Pio Carpio, ay agad din naman itong kumaripas ng takbo upang makalayo sa kanilang grupo. Hindi na nila ito nagawang pansinin sa kadahilanang nakatuon lamang ang kanilang wisyo sa paghahanap kay Mamang. Nang nadapo na sila sa puso ng gubat, doon bumungad sa kanila ang punong tumitingkad ang kulay sa gitna ng sapa. Ayon kay Pio Carpio na, ang punong yon ay ang bumubuhay sa buong kagubatan ng lupain. Ang sapang pumapalibot sa puno ay ang nagsisilbing inuman ng lahat ng nilalang na naninirahan sa paligid. Dagdag pa ni Pio Carpio na kapag ang punong yon ay nalaso ng masamang elemento, ay maaaring yun na din ang katapusan ng kagubatan sa lupain. Tio Carpio, maaari ho ba nating lapitan ang punong yan? Tanong ni Gonzalo. Lalapitan mo yan. Sigurado ka, iho. Tingnan mong mabuti ang nagbabantay sa puno. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay ninais niyang titigan ang puso ng kagubatan. Pagsilay niya sa punong yon, doon niya nasipat ang walang nilalang na nakapalibot dito. Hindi ito gumagalaw at hindi ito gaanong nasisipat dahil sa kakaibang kaanyuan nito. Paglalarawan ni Gonzalo sa nilalang na yon, ay malaaso ang pagmumukha nito na merong makisig na pangangatawan. Meron din itong mga natuyong lupa sa batok at meron itong 2 sungay na kulay berde. Nanlilisik ang mga mata nito na halos hindi mo makikitaan ng pagkurap. Mapupula din ang balat ng nilalang na yon na merong gintong kasuotang nagkukubli sa kanilang kasarian. Ayon kay Pio Carpio, na ang nilalang na nagbabantay sa puno ng gubat ay mga uri ng dyablo ng lupa. Isinumpa ang mga ito ng bathala na magkakaroon sila ng walang hanggang buhay kung pipiliin nilang bantayan ang bawat puso ng kagubatan. Kapag nagtangka silang suwayin ang sumpang ibinigay sa kanila, ay tuluyan silang magiging bato hanggang sa maging mga buhangin. Dagdag pa ni Pio Carpio na masyadong mapanganib para sa kanila ang mga abilidad ng mga bantay na yon, dahil sa meron itong kakayahang pasunurin ang lupa sa anumang aspeto ng pakikidigma. Habang dinaraanan nila ang sapang yon, kitang-kita ni Gonzalo ang pagsunod sa kanila ng mga paningin ng dyablo. Hindi naman niya ito gaanong pinansin sa kadahilanang wala naman silang masamang binabalak sa binabantayan nito. Ilang oras pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa isang tribo ng mga engkanto na naninirahan sa gubat. Dahil sa kasangga ni Pio Carpio ang ilan sa mga ito, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanila ang makituloy sa tribo. Ayon kay Pio Carpio, na ang mga nilalang na yon ay ang mga tinutulungan ng mga gudor sa oras ng labanan. Mababait ang mga ito
at hindi ito nakikialam sa mga gawain ng mga ordinaryong tao. Ayaw din nilang magbigay ng sakit sa kanilang mga kapwa, kung kaya't isa sila sa mga nilalang na labis na kinalulugda ni Mapulon. Paglalarawan ni Pio Carpio sa mga nilalang na yon ay maihahalin tulad mo ito sa isang tutubi na merong kalahating wangis ng tao. Sa paglapit ng iilan sa mga ito kay Gonzalo, amoy na amoy ng gabunan ang napakabangong halimuyak ng mga katawan nito. Dahil sa hindi nila alam ang dialektong gamit ng mga nilalang na yon, kung kaya't hinayaan nila si Pio Carpio na makipag-usap sa mga ito. Bago pa man sumapit noon ang umaga, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang masilayan niyang gumagawa ng pagkain ng tao ang mga engkantong kanilang naging kaibigan. Para bang binabasa ng mga ito ang kanilang isipan upang maiangkop sa kanilang mga panlasa ang mga pagkaing kanilang inihanda. Sa bawat paghawak ng mga ito sa lupa ay umuusli dito ang mga karne na para bang niluto yun sa napakasarap na paraan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid dito ni Gonzalo, ay halos hindi niya namalayan ang mga sinabi sa kanya ni Samuel. "Hoy, Gonzalo, anong tinitingnan mo?" tanong ni Samuel. "Hindi mo ba nakikita ang ginagawa ng mga engkantong ito? Tingnan mo ang nilalang na yun, Samuel. Binubungkal ang lupa upang makakuha ng mga karneng ating kakainin. Hindi ko alam kung may halong sabulag ang mga yan, dahil kahit anong gawin ko, ay hindi ko magawang mabasag ang kanilang samangkang ibinalot." Sagot naman ni Gonzalo habang tinuturo ang engkanto. Nang masilayan ito ni Samuel, maging ito, gulat na gulat sa ginawa ng engkanto. Agaran niya noong nilapitan si Pio Carpio upang maisangguni ang kanyang katanungan. Nang marinig ng ermitanyo ang tanong ni Samuel, sumagot din naman ito ng, "Totoong karne yan, iho. Huwag kang mag-alala. Hindi gagawa ang mga yan ng pagkain na makakasira sa ating katawan." Nang marinig ito ni Samuel, agad din naman itong bumalik sa kinaroroonan ni Gonzalo. Doon niya din sinabi kay Gonzalo na totoo ang mga karneng yon ayon kay Pio Carpio. Habang patuloy na tumititig ang engkanto kay Gonzalo, biglang nagulat ang gabunan na merong umusling kamay ng tao sa lupang hinahawakan nito. Dali-dali niya noong ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin dahil sa labis na pagkagulat. Doon din napagtanto ni Gonzalo na kinokopya ng mga nilalang na yon ang kadalasan nilang kinakain sa mundo ng mga tao. Sa pag-uumpisa ng kanilang pagsasalo-salo, ninais ni Gonzalong itago ang kamay ng taong nilikha ng engkanto. Muli niya itong ibinaon sa lupa upang hindi na ito mapansin ng kanyang mga kasama. Habang masaya silang kumakain, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang merong naligaw na nilalang na nagbabantay sa tanawan. Bigla naman noong naalarma sila Gonzalo, gawa ng 3 na itong sumugod sa tribo. Ang mga engkanto namang naroon ay nagsipulasa na upang makalayo sa mga nilalang na yon. Dahil sa sila Pio Carpio lamang ang may kakayahang labanan ang mga ito, kung kaya't napagpasyahan nilang ipagtanggol ang tribo ng kanilang mga kaibigan. Sa pagsugod ng mga nilalang na yon, dali-dali din namang kinuha nila Samuel ang kanilang mga armas. Paglapit ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, ay agaran din naman itong winasak ang hapagkainang kanilang pinagtitipunan. Galit na noon si Pio Carpio sa kadahilanang hindi na ginalang ng mga ito ang labis na pagod ng mga engkantong kanilang kaibigan sa paggawa ng mga pagkain. Nang makuha ni Gonzalo ang kanyang latigong nasa tadyang,
Agaran din naman niya itong itinali sa isa sa mga nilalang na kanilang kalaban. Pilit itong pinuputol ng nilalang na yon pero hindi nito magawa-gawa sa kadahilan ng likha ni Mapulon ang latigong yon. Sila Pio Carpio naman at Samuel ay abala sa isa nitong kasama na siyang humarap sa kanila. Sa bawat pagsugod ng mga ito ay patuloy naman ang pag-atake nila Gonzalo na parang galit na ang mga ito sa mga nilalang na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang napabagsak ng gabunan ang isa sa mga engkantong kanilang kalaban. Nang makahanap din ng pagkakataon si Pio Carpio, ay bigla itong nagpakawala ng napakalakas na pamako na siyang naging sanhi upang mapahandusay niya sa lupa ang kanilang kalaban. Paglapit ni Gonzalo sa nilalang na naputulan niya ng latigo, ay walang awa niya itong pinagtatatagas sa ulo. 3 taga lamang noon ang nagawa ni Gonzalo nang matagumpay niyang mahiwalay sa katawan nito ang kanyang ulo. Si Pio Carpio naman noon ay inilagay sa bote ang wisyo ng engkanto upang mapag-aralan ito. Hindi niya kasi lubusang mawari noon kung papaano kumakalat ng ganon kabilis ang mga ganoong uri ng mga nilalang. Ang buong akala kasi ni Pio Carpio ay nilikha ito ng isang itim na engkanto na merong dugo ng isang diwata. Ginagawa lamang ito ng mga ganoong uri ng nilalang kapag meron silang binabalak sa mundong kanilang tinitirhan. Nang tuluyan ng mapatay nila Gonzalo ang kanilang mga kalaban, ninais naman nilang hanapin ang mga engkantong kanilang kaibigan. Okay, sunod kagad natin yung 87. Yun lang. Salamat.